At so yun, hello, what's up mga boss? Ayan, welcome back muli sa ating channel, July M. At syempre, para sa episode naman natin for today, magshare share naman ako sa inyo kung paano pinipinturahan ng maayos at tama itong ating mga tubular bago natin to gamitin sa ating project na nais. So, wait, ano? So, bali, napaka-basic lang naman itong ituturo natin sa inyo pero malaking bagay din to para hindi kayo nakakaproblema pagdating ng araw. At so yan mga bossing so Bago tayo magpatuloy uh, muna muli, uh, gusto ko munang magpasalamat mga bossing sa lahat na ng uh, nakasuporta dito kay Julay M. At syempre maraming maraming salamat dahil 80,000 plus subscribers na yung ating uh, YouTube subscriber, yung mga sumusubaybay sa atin sa YouTube. So konti na lang mga bossing, uh, malapit na tayo mag 100k at malapit na tayo magkaroon ng silver play button natin. So kaya naman na uh, lalo kung ginaganahan mga boss maggawa ng mga tutorial video at syempre yung mga tinatago kung para sa akin na lang nakalaman, eh, ibibigay ko na rin sa inyo mga bossing dahil uh, sa support ang binibigay nyo sa, sa akin kay Julie Ems. Ayan, so lahat. Lahat ng mga ultimong kapiranggot na bagay na aking nalalaman, eh ishishare ko na rin sa inyo para naman na... Uh, ang gusto ko kasi yung legacy kasi para hindi uh, mawala, magpatuloy at uh, syempre makapagbigay tayo ng tamang uh, diskarte sa trabaho no so para maraming matuto at siyempre yung kaalaman natin kinakailangan ibahagi natin so wag nating ipagdamot sa ating mga kapwa construction worker dahil binigyan tayo ng uh, Panginoon Dios ng talento kinakailangan ipamahagi natin ito sa inyo nang sa ganon eh magkaroon tayo ng mas marami pang blessing mga boss so ayan maraming maraming salamat muli at shoutout sa inyo lahat Bago tayo magumpisa mga bossing ha, pakita ko lang muna yung uh, mga gagamitin natin dito sa ating uh, gagawin. So kailangan lang natin syempre nung ating uh, basahan. Ito, meron tayong basahan dito. Ayun, meron tayong basahan. Baby roller, kung gusto niyo ng malaking roller, uh, roller big, pwede. Kung gusto niyo ng paint brush, pwede din. And then kailangan natin ng lacquer thinner. Ayun, meron ako lacquer thinner dito at syempre yung gagamitin natin na pintura epoxy primer and then yung kanyang catalyst okay so yan yung mga gagamit natin and then kailangan natin ng paint tray so wala tayong paint tray planga na lang yung meron ako dito at uh, ito na lang gagamitin ko okay naman yan basta importante meron tayong lagayan ng ating pintura okay so umpisa na natin yung proseso ng ating pagpipintura ng ating mga tubular ito ay mapa GI man or mapa BI same lang sila ng prosesong gagawin okay so kasi meron kasing ng uh, dalawang klase ng ating mga bakal no. Pag bumibili tayo, meron tayong BI which is yung kinakalawang and then yung GI naman which is hindi naman siya kaagad-agad kinakalawang dahil nga ito ay galvanized iron. Pero actually kinakalawang din siya pag tagal ng panahon kasi hindi na ganoon kataas yung kalidad ng mga GI natin ngayon sa panahon ngayon ano. So ngayon, itong ating uh, mga tubular na to, mapabiay man o GI, kailangan muna nating linisin or punasan ng lacquer thinner gamit yung ating basahan. So, maglalagay lang tayo ng konting amount ng ating uh, lacquer thinner dito sa basahan bago ipupunas natin para malinis natin dahil kapag hindi natin ginawa yung mga boss, ganito ang mangyayari. So, tingnan nyo yung aking palad. Tiyadan, ayan. Kita nyo. So, kitang-kita nyo mga boss kung gaano kadumi itong ating mga bakal na to. Dahil meron tong mga grasa, minsan langis pa nga. So kinakailangan bago natin pinturahan, e eh linisa natin. Linisin natin gamit lang yung lacquer thinner, yung aking ginagamit na panglinis. And then kung meron kayong uh, ibang uh, alam na pwedeng gamitin, gamitin nyo. Basta ang importante, matanggal natin yung mga dumi, yung mga langis-langis, grasa, bago natin pinturahan ng ating epoxy primer. So epoxy primer yung ating pinaka-the na pang primer na pwedeng gamitin dito. So although yung iba gumagamit ng red oxide, ah, uh, then yung mga enamel, okay lang naman yun pero mas the best talaga yung epoxy primer. Mas matiba yan compare do sa ibang mga primer na gagamitin natin. Yan. And then sa paglalatag naman ng ating mga bakal, so kung meron kayong uh, pwesto malapad na lugar, na space, so ganyan na lang yung gawin ninyo para mas mabilis yung pagpipintura natin. Isalansan nyo ng ganyan and then para malapad agad yung ating napipinturahan mabilis. Tapos bali na rin nyo lang, ikutikutin nyo na lang, mas mabilis yung ating trabaho. Okay, so yan, punasan ko muna siya nung ating uh, lacquer thinner. At so yan, uh, start na natin uh, haluin itong ating uh, epoxy primer. Okay, so bali magtitimpla lang tayo nung ating epoxy primer na sapat lang na mauubos natin para gamitin natin dito sa ating uh, pipinturahan and then maglalagay lang tayo dito sa ating uh, container pagkatapos mga bossing pagkalagay natin itong ating uh, ayan, kukuha tayo ng ating uh, pintura okay? wala tayong tagahawak ng ating camera, lagay tayo dyan pagkatapos lalagyan natin niya ng catalyst okay? So itong catalyst, huwag nyong pagsasamahin kaagad mga bossing lahat ha. Kinakailangan bago pag magtitimpla kayo ng mga epoxy primer, yung mga hindi pa nakakaalam, eh huwag nyong uubusin, huwag nyong paghahaluin lahat yan. Yung ating uh, epoxy primer kung hindi nyo naman mauubos sa eh, isang gamitan lang dahil kinabukasan eh matigas na mga boss ito. Dahil itong catalyst na to, ito yung nga nagpapatigas dito sa ating epoxy primer. So kapag hindi natin nilagyan ng catalyst, itong ating epoxy primer, useless, useless yan, hindi yan, titigas, hindi yan, matutuyo. Okay, tapos ngayon naman, kung nga gusto nyo nga bantuan, itong ating nga, uh, epoxy primer, yan, pwede kayong gumamit ng, yan, ito yung mga ilalagay ko na pwede nyo gamitin, na mga boss, na pang banto. Okay, pwede tayong gumamit ng unang-una itong ating lacquer thinner. Okay. So sa number 2, ah, pwede tayong gumamit nitong ating uh, tinatawag na acrylic thinner. Ayan, pwede rin gumamit tayo niyan at itong ating urethane thinner. Okay. So yan yung mga klase ng thinner na pwede nyong ihalo dito sa ating epoxy primer. Okay. So ayan, haluin lang natin mabuti yan hanggang magmix ng tulo yan itong ating epoxy primer and then yung ating catalyst. So ayan, start na tayo nga magpintura mga boss. So remind ko lang mga bossing ha. So pag gagamit kayo ng epoxy primer, lalong lalo na, na doon kayo sa mga kulob na area, eh magmask kayo. Pero pag kahit nasa open area kayo na ganito, magmask pa rin kayo kasi medyo mabaho yung amoy niya. Tapos ha, medyo masakit sa dibdib yan. Para for safety natin, magsuot kayo palagi ng mask. baho mabaho. Cosmo, Baba. Baba. Get that food. Ikaw, kulit-kulit mo talaga. Sabi mo. Hello? Cosmo? Say hi. Hi. Cosmo? Say hi. Ang kulit-kulit mo. At so ayan na mga boss, oh, natapos na nga nating pinturahan itong ating uh, tubular. So bali ito kasi gagamitin natin to sa roof framing, no? So mas maganda kasi bago natin gamitin 'yan, bago natin i-welding, eh nakapintura na dito sa baba. So para pag uh, kinabit natin doon sa taas, hindi na tayo may hirapang magpintura kasi minsan kapag hindi natin napinturahan 'yan, tapos dun pa natin pipinturahan sa taas. May bukod sa mahihirapan na tayo, may mga portion pa tayo na hindi mapipinturahan. Okay, so maganda yung nandito sa baba. Bukod sa maaluan, mabilis yung trabaho, eh napaka-basic mga bossing. Ayan, and then doon sa mga DIYers nga pala natin mga bossing, so wag nyo lang kakalimutan basta magpipintura kayo ng mga bakal, kinakailangan, magpa-primer muna. Tayo, siyempre, gaya na sabi ko kanina, lilinisin nyo muna bago nyo lagyan ng primer. So, wag kayong mag tatap coat derecho kasi madaling matuklap yung mga pintura natin kapag walang primer. So, kaya meron tayong iba't ibang klase ng uh, coat na tinatawag. Meron tayong primer, may undercoat, meron tayong base coat, may top coat. Siyempre, para sa kanilang purposes. Okay? So, ayan mga bossing. Yung ating uh, tips sa pagpipintura ng ating mga tubular, mapa GI man or mapa BI. Same process lang tayo mga bossing. Okay? So, yung mga angle bar naman, kahit hindi nyo nalinisan yun mga boss, okay lang yun kasi ano naman yun, magaspang siya. Ito kasi makinis yan, makinis.